Yan po. Full tank. Sino po? 1,000. Hi guys, good morning! Iyan no? Isang napakagandang linggo ng umaga, weekend, at ang ulap ay nakikisama ng husto. Kaya kung nakikita nyo, pamilyar ang lugar. At yun, testingin natin ang Ace Pro 2 sa umaga. At sana kita nyo no, yung ating dash. Ayan no, naka-on yung ating cruise control. So ibig sabihin, nandito tayo sa Skyway. Tama ba ma? Kasama natin si Mrs. ngayon. I'm back. Busy eh. Ayan, nagbabalik si Commander. At tayo tutungo sa ating paboritong kainan ng City of Foods sa Pampanga. Ayan, samahan nyo kami, tayo magbe-breakfast doon. Pagkatapos doon na rin kami bibili ng tanghalian, no? Tapos uuwi na rin. Ayan ma, so ano ba masasabi mo sa ating bagong camera? Okay naman. Ayan, Natuwanan lang sa kanya kasi nagagamit na sa gabi. Unlike before Talaga? kasi super dilim nung mga kuha. Ayun nga lang, yung unang try mo, hindi ako kasama eh. Well, nangati na tayo, no? Kailangan hindi na natin ayan, marami pang settings na dapat kalikutin. Tignan natin kung ano yung the best. Pero sa ngayon, ayan, ang setup natin ngayon ay well, normal na video lang. Naka 4K 30 FPS. So, ayan, ngayon medyo panahid ang hangin ngayon dito sa Skyway. So, ayun, tignan natin kung masaya ba to. Masaya naman to kasi naka HDR na siya automatic pagka naka 4K 30 hanggang 60 FPS yata. So may matic HDR na siya. So sana makita yung mga difference ng mga shadow, yung details ng brighter lights sa lower lights. Akala mo talaga alam na alam yung HD. Alam mo, perfecto, alam na alam So ayun. Okay, so samahan nyo kami guys. Let's go! Laban malas lang. Ya, asla. Ano, may tenga ka pa? May tenga pa? Tindi ng bomba nagalit na galit ah. Red line Tawid mo uling ka ng polis yan. Ha? Tawid mo uling ka ng polis. Binombahan ako, magagawin ko. Bawal po eh.
narinig yung tenga ko eh. Andiyan pa naman yung camera. Dinig na dinig yan. Tulog na tulog yung mga ano eh. Nasa tabi natin eh. Galit na galit kumuha eh. Sabi na sabi. Hindi pa Tama nga naman sa isa. Sa mga katawan? Puta. Oo nga, batay ko nga eh. Bumabaling pati katawan eh. Di ba kontento sa isa, imulit pa eh. Ano dito? Ayan. Ba? Meron ng ano yan? Mais con? Aking hotel na yan, no? Ay? Saan yung hospital? Ito, no? O, tama, Lady of Remedios. Ikot tayo dito sa Ilpuyat. Sa kabila. Oh, may ano. Medium. Off-road lang, pero pwede na.
Ayun. Kana? Oo. Anong binili mo? Ensaymada. Ay, ensaymada. Cheese bread. Saka yung Ensaymada? parang... Hindi, parang ano siya. Halika na dito. Yung may asukal. Teka lang. Ah, Ito, ayos. baba. Oh, dalawa kinuha niya. Saktong-sakto. Ayan o. Hi guys! Yun, sa mga nakaabot dito, thank you very much. Ayan. Uwi na po kami. At nakita nyo, hindi na namin pinakita. Pero bumili uli kami sa Milas. Ayan, mag-alauna na. Sa malamang gutom na mga tao sa bahay. Uwi na kami para kami makakain na. Ha? Ayan, so... Ano yan? Kain ulit. Kain uli. Ay, tanghali naman talaga. Nakapanagyan. Na-traffic kami guys. Gawa ng, ano ba yun? May ginagawa sa may Valenzuela. Parang ano siya. Overpass. Oo. Overpass. Tapos ang haba ng traffic. Nagpa-counterflow nung umaga. Na-traffic din kami nung umaga doon. Nagpa-counterflow. Ngayon pabalik naman. Wala nang counterflow. Pero traffic pa din yung pa-southbound. Gumagalaw naman. Hindi naman siya stack up na traffic. Pero yun nga, medyo syempre is na nakaka 80 to 100 ka, medyo 40 to 60 lang yung takbo. Kaya ayan, natagal lang kami. Tapos may bangga pa kami nakita. Sports car pa yun. Hindi ko tayo record, sayang. Sakit nun. Convertible yung bubong niya guys. Ayan, so ayun. At sana hindi umulan. Pero medyo waterproof naman tong bago nating Ace Pro 2. Pero tignan natin. Hindi naman sana umulan yan, no? Ayan, so kung nakikita nyo ang aking dashboard, ayan, umihiyaw na siya, 1 bar. Abot kaya to hanggang Uni Oil. Uni Oil, bigyan naman. So, ayan guys, so sa mga nakabot dito, thank you very much. At ayan, ganito na lang ang ating vlog. Uwi na kami. So sa mga mahilig magmotor dyan, kumain, tumambay, nasa tamang channel po kayo. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, paki-hit na po yung like button. At andyan si Mrs. sa likod. Mrs. Ayun guys, hanggang dito na lang. See you on our next vlog. Iyan ha, siya na yun ha. Bye bye!